my channel! Channel 1, Channel 2, Channel 3, Channel 4! Hi, my name is Jessica de los Reyes, or you can call me Ikang for short. And welcome to my vlog! And for today's video, sasamahan nyo akong magpa-manicure, pedicure, or pedicure and manicure today sa isa sa mga pioneer salon ng Urdaneta City na 9 years nang in the business. Yes, 9 years na po silang nagbi-business dito sa Urdaneta City. Try natin yung kanilang manicure and pedicure dito sa main branch nila, the SHEARMAH'Z Salon. Halika, samahan niyo ako for today. Tara! Sa SHEARMAH'Z Salon. SHEARMAH'Z. O, sige na. Nandito na ako ngayon sa SHEARMAH'Z Salon sa loob. Ito-testing natin yung mga services at tatanungin natin kung magkakano yung mga price range nila para kayong mga nanonood ngayon magkaroon ng idea kung magkakano yung mga services and offers nila dito. And for today, makakasama natin ang isa sa mga staff ng SHEARMAH'Z Salon. Hi! What's your name? Sheena po. Sheena. Hi, Sheena. My name is Ika from Hi. So, ano ang mga services and offers ng SHEARMAH'Z Salon? SHEARMAH'Z Salon is spa. Meron po kami 4 different kinds of services po. Oh, meron silang katalog. Meron po kaming hair services. Yes. Meron po kaming nail services. Wow. Ano po, massage services at saka facial services po. Wow! Naka-full pack pala kayo dito di ba? Po. Ayan, sa mga nanonood today at naghahanap ng Pamper Day, bagay na bagay kayong pumunta dito dahil in one salon magkakasama na ang nails,
massage and hair and the facial. Akalain mo yun, pinagkano naman ang mga price range. Kunwari, magpapa-nail. Nails po. Yes. Eto, meron po kaming pedicure, manicure, foot spa, Yung regular na manicure nila is 120. Pwede na, di ba? Saan ka makakapunta ng Kaysa naman pumunta ka ng manicure na tag 60, mainit, naghihintay ka, susugatan ka, yung ingrown mo, di ba? Dito hindi ganun yun. May aircon, yung mga people, hindi masyadong crowded, and syempre, special ang pagtrato nila pag dito. And magkano naman kapag foot spa? Oh, 300 lang. Ito, napakamura. Akalain mo nun? Try na natin yung mga services ng nail and foot spa. Meron silang second floor dito sa SHEARMAH'Z Salon, kaya pupuntahan natin yung area kung saan sila ay nagne-nail and foot spa. Keneme. Hindi ko alam eh. And napaka-busy ng SHEARMAH'Z ngayon. Marami silang client as you can see naman. Oh. Say hi guys! Ay! Diba? Pamin? Diba? Kala mo naman yun. And also ang SHEARMAH'Z, May na, pero Pasko pa din. Akalain mo naman yan. Hi, Ma'am Jess. Hi, Mayor. Mayor, taas na ako. So, tataas tayo kasi doon nakalagay yung kanilang massage area, facial area, and for nails. So, siya. Di ba may second floor? Ang ganda. Oh, best. Oh, di ba? Second floor ng SHEARMAH'Z Salon Spa para i-try yung kanilang foot spa, pedicure, and manicure. So, imimit natin ang mga pinakamaganda at pinakamabait na staff ng SHEARMAH'Z Spa. Wow! Pinakamabait. And as you can see, ang ganda dito. Signature tea namin. Okay. May pati din sila dito, kagaya dun sa SHEARMAH'Z Salon. Made of, organic? Organic honey na. Okay. Tikman natin ang kanilang tea. Ang sarap. Mag-uwi ako nito. Tara.
So, tapos na akong magpa-manicure and pedicure and foot spa dito sa SHEARMAH'Z Salon. Nag-enjoy ako ng sobra. And I like my nails. Wow, pang mayaman. Oh. Diba? Oh, napakagaan ng mga kamay nila dito. Hindi ka masusugat. At talagang i-care nila yung nails mo. Tatanungin ka kung puputulin ba o hindi. Yung ingrown mo. Para sa mga sensitive dyan, na kagaya ko, na konting cut lang dudugo. Ayan. Bagay na bagay kayo pumunta dito. Kaya, inuulit ko kayong imbitahan dito sa SHEARMAH'Z Salon para sa kanilang 4 na services, salon services, massage services, nail services, and facial services. Dahil nahuli yung pa akong linisan at hindi pa siya tuyo, may pa-dryer si Mayora. Mamadali ka at gusto mo ng on the go, pwede mong patuyo ka agad yung nails mo para pak! Ganun na, diba? Tapos na laban. And you know, nag-enjoy ako kasi pwede mo silang kausapin and hindi ka mabubore. Tipong pag-uusapan nyo yung buhay nyo, mga ganun. No, maghuhugot kayo ng mga buhay nyo. Slippers. Ano yan? Slippers. Ganito yung slippers. Bakit ano paste? Disposable. So, may pa-disposable slippers sila dito sa mga... Siyempre, malay nyo, naka-shoes kayo, napupunta dito, naka-step in kayo, tapos pag naisuot nyo masira, kailangan ng disposable slippers. Yan! Pangmayaman! Again, thank you so much, SHEARMAH'Z Salon family and staff. Again, thank you so much for inviting me. And also, thank you so much, Ma'am Jessica Padua and Ma'am Arlax Malbog. Thank you so much for inviting me. And bago tayo mag-end sa aking vlog, please do invite everyone, Ma'am Jess. Hi, thank you for visiting us here at SHEARMAH'Z Salon Spa, located at Barangay Bayawas, Urdaneta City Pangasinan. We are open from 8:30 a.m. to 7:30 p.m. from Monday to Sunday. Yes! Ayan, iniimbitahan ko lahat ng mga friends ko, kapamilya, kapatid, kapuso. Let's go, let's go, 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 sa go! Dito sa SHEARMAH'Z Salon and Spa. Tara na at magpaganda sa isang one-stop shop na kung saan meron silang nail services, massage services, at facial services, and syempre the salon services. Iisa lang yan. Dito yan sa SHEARMAH'Z Salon and Spa. See you! Bye!